Kapag nakakarinig ka ng pangungutya tungkol sa'yo, ano ang iyong reaksyon? Marahil normal lamang na malungkot ka kapag sinabihan ka ng hindi maganda. Subalit hindi ito dapat maging hadlang upang magkaroon ka ng maganda at normal na buhay. Sa panahon ngayon na uso na ang mga pagpapaganda at pagpapapayat, nagiging mas mapanglait na at mapanghusga ang mga tao. Kapag nakakakita sila ng mataba ay kinukutya agad ito at pinagtatawanan na parang isang malaking kasalanan ang pagiging mataba. Hindi lamang mga ordinaryong mga tao ang nakakaranas ng pangungutya o pangbubuli. Ang isa sa pinakasikat ngayon na komedyante sa bansa na si Vice Ganda ay nagbahagi ng kanyang kwento ng pagiging bullying victim noong nagsisimula pa lamang siya sa showbiz. Ayun pa kay Vice, nasaktan din siya noon sa mga panlalait sa kanya na mukha daw siyang kabayo. Inamin naman ito na hindi ganun kaaya-aya ang kanyang itsura noon. Sobrang payat at matangkad kaya kinukutya itong kabayo. Sa katunayan ay una siyang tinawag na Vice Kabayo bago pa man siya naging Vice Ganda. Samantala, ang mga negatibong komento at mga pangungutya sa kanyang pisikal na anyo ay hindi naging hadlang upang pagbutihin niya ang kanyang trabaho at magtagumpay. Sa katunayan, ginamit pa niya itong inspirasyon. Pinanindigan ni Vice ang pagiging kabayo sa kanyang mga pagpapatawa sa harap ng kamera bilang isang komedyante. Pinagiliwan ito ng mga tao hanggang sa dinala ito sa kasikatan dahil sa kanyang pelikulang Petrang Kabayo noong 2010. Sa angking galing ni Vice, hindi lamang sa pagpapatawa kundi maging sa pag-entertain ng mga tao, isa siya sa mga naging host ng noontime show na It's Showtime. Hindi na nga kompleto ang katatawanan sa tanghalian kapag wala ito sa naturang show. Napakarami na din ang naging mga proyekto si Vice at marami na ding natanggap na mga parangal at pagkilala si Vice dahil sa mahusay niyang pagganap sa mga ito. Samantala, maliban pa sa pag-arte at pagpapatawa, napakahusay din na singer itong si Vice. Nakailang concert na din at nagka-record ng maraming kanta na sumikat tulad ng Whoops Kiri, Manhid Ka, Huwag Kang Pabebe, Karakaraka, at iba pa.